At dinilaan ko yung sa kanya. Both girls sila. Then, gumagamit siya ng toys na pwede sa lalaki, ganun. Nasa car kami. Parang syempre sa dala ng alak, sa tagal na namin magbabarkada, wala na lang yung ginagawa namin na ganun. Pero yung kakaibang nagawa namin is wala na yun sa amin. Parang friends with benefits din. Binibidyo namin. Parang ganun. Salitan naman yung pagpasa ng vid. Mahawak din namin yung phone. Pinakamatagal namin is sa video. 1 hour and 30 minutes. Ganun. Actually, ina-upload namin. Yari. Para, alam mo na, kumita. Pero para sa akin, parang ano lang. Trip-tip lang din. Ganun. Anong website yun? Saan naka-upload? May mga ginawa ka na bang videos or contents na ang nasa isip mo kapag in-upload mo, kikita ka? Or may mga bagay ba sa buhay na ginagawa mo na kahit medyo hindi mo gusto, gagawin mo sa ngalan ng kita. For the content, kumbaga. Natamaan ka ba? Yung after 10 years, mapapaisip ka, ba't ko nga ba ginawa yun? O ngayon ha, mag-scroll ka sa gallery ng cellphone mo. Kapag kaya mong ipaubaya sa ibang tao yung cellphone mo nang wala kang kakaba-kaba, ibig sabihin malinis yan. Pero kung hindi mo kayang ipaubaya yung cellphone mo sa ibang tao, yung tipong hindi pwedeng manakaw o mahak ang cellphone mo, alam na this. May itinatago. Merong hindi pwedeng makita ng iba? Meron bang private conversation o screenshot? O baka merong CCTV sa loob ng kwarto na na-videohan na ina-upload sa isang website na kung saan pwede kang kumita? Or pang reels ba yan? Pang TikTok? For the views? Alam mo kabisyo, wala namang masamang mag-asam na kumita ng pera. Lahat naman tayo gusto na kumita ng pera. For our survival, for us to be able to eat 34 times a day. Actually, 3 times a day, at least. To buy what we need and to buy what we want. Pero syempre, iayon mo pa rin sa values na meron ka at sa impact na gusto mo na mangyari through your decisions and actions. Ano bang gusto mong ipahiwatig? Ano bang gusto mong sabihin? Ano bang gusto mong ibahagi sa mundo? Ano bang purpose mo? And kung gagawin mo ba yan ngayon, i-upload mo ba yan? 5 to 10 years from now, masasabi mo bang nakaka-proud yung ginawa mo? Ako actually may mga pinagsisisihan na ako nagawa dati. Hindi nakaka-proud. Pero alam mo yun, we have to embrace growth. We have to embrace the mindset growth. Kasi pwede naman tayo mag-mature as time goes by. Pwede naman tayo mag-improve, pwede naman tayo mag-develop. All we need to do is to have that open mind and open heart.
Anyway, kabisyo. Alas 9 ng gabi hanggang hating gabi, magsasama tayo, kapiling, ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Raqi Terra. At syempre dahil Friday tonight, araw ng mga katulad mong Mael. As in malambing. Kaya naman, eto na po, ibibigay ko na ang patikim ng SPG. As in, super back and earn secret file. Pumila ako para mag-withdraw ng pera. Pero iba ang na-withdraw ko. Ano kaya yung na-i-withdraw ng ating SPG Secret File Sender? Ito yung withdraw na hindi ka na makakabuo ng solid na savings. Tama, no? Anyway, abangan mo yan sa aking pagbabalik, kapiling ang Basa Princess ng Love Radio, and you're listening here sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na ang programa. SPG, as in super. Back in our secret file. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Raqi's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Raqi's Secret Files. Secret Files. Metro's #1